but you assimilate it into a particular cause, which is not actually the cause. Example ng poso, ganito. May pupuntahan kang isang bagay, pero isang lugar, pero may nakita kang pusa na itim. Ngayon, dumiretso ka, na aksidente ka. Anong sasabihin mo? Kasalanan ng pusa. That is an example of post hoc. Are you following? You actually blame the cat. Pero hindi, walang kasalanan yung pusa. Bakit? Siya po yung nag-drive ng jeep na sinakyan mo kaya na-accident. Hindi naman, di ba? That's the problem. You assimilate something, a consequence of a particular cause which is not naman talaga. At bakit itim lang na pusa? Racist ka, ha? Ba't hindi puti? Di ba? That's an example of post hoc. Ano pa example? Another example ng post hoc, ganito. Another example is this. Alam mo dun sa lugar namin, sa probinsya, ha? Okay, I'll give you, okay, bigyan natin ng magandang sound effects. In our province class, this is something yung nakakatakot. Sa probinsya namin, meron kaming tinatawag. May tinatawag kaming pag may patay at malawak yung kabaong ng patay, may susunod. Kaya nyo yun, ha? Pag may patay at malawak yung kabaong nung namatay, may susunod. Kaya dati, pag may nangyayari, namatay itong kapatid, tapos may sumunod ulit, anong may kasalanan? Bakit? Kasi maluwag yung kabaong. That is an example of post-hoc. Pero wala naman talagang pakialam yung kabaong sa pagkamatay, di ba? Eh paano yung mga walang kabaong? Alawak ng space. Ano yung buong barangay susunod gano'n? That's an example, di ba? Are you following? Ano pa? Ito pa. Post hoc ka, pag ikakasal ka, tapos sinuot mo yung damit, yung gown, hindi matutuloy yung kasal. Di ba? Hindi matutuloy yung kasal. Sige, isuot nyo yung uniform nyo. Isuot nyo yung uniform nyo pag Sunday. Isuot nyo yung uniform nyo ng TIP pag Sunday. Para hindi rin matuloy. Di ba? If that is actually something reasonable, that is actually post hoc. Walang pakialam yung pagsusuot ng gown sa hindi pagtutuloy ng kasal. Pero we assimilate that. Are you following? Ano pa? Pag may kinasal, inihagis yung bulaklak. Yung makakuha, siya yung susunod na ikakasal. Pero ba't hindi tayo naghahagis pag may patay? Di ba may bulaklak din nun, dami. Ayaw ba natin malaman kung sino yung susunod? Susunod, di ba? Bulaklak din yun. Di ba? If it follows the same logic, di dapat makuha natin kung sino yung susunod. Di ba? Oh, next pre, ikaw na. Di ba? That's an example of post hoc. Walang pakialam yung bulaklak doon sa pagsusunod ng pagpapakasal o even sa patay, di ba? Are you following? Ano pa yung post hoc? Ito pa, yung post hoc, ha? Ito pa yung another post hoc. Nagkasakit ka, sasabihin ng nanay mo, kaka-cellphone mo yan. Di ba? Talagang example of post hoc. Narinig nyo na ba yun sa nanay mo? Naririnig ko yan eh. Naririnig ko yan. Post hoc yan. Mali yung cause. That's illogical, ha? Hindi ibig sabihin na nagkasakit ka, kaka-cellphone mo yan. That's an example of post hoc. But of course, our parents is not aware with this kind of illogical thinking. Pero, that's illogical. Masakit yung katawan mo, kaka-computer mo yan. Look at that, di ba? Ang nanay natin, well, very illogical sila, of course. But they always assimilate something into something na hindi naman talaga yung rason. Are you following? Are you following now the concept? Ano pa? Mahilig to sa probinsya. In Cagayan class, I'm actually from Cagayan Valley kasi. I'm from Cagayan Valley. So, I actually, I'm an Ilocano by blood. So, ang nanay ko naniniwala siya sa bawal magwalis paggabi. Narinig niyo na ba yan? Lalabas yung swerte. Ako naman, hindi ako naniniwala kasi fellow graduate ako, Kristiyano pa ako, mas lalo hindi ako naniniwala. Joke lang yung mga ganun sa akin. So what I did, ganyan, nung pag-uwi ko sa probinsya sa Cagayan, ako kasi hindi ako mapakali pag madumi yung yung paligid ko. Hindi ako mapakali. Yung hindi ka komportable, yung naiinitan ako na nangangati ako pag alam kong maalikabok yung lugar.
So ang ginawa ko nung pag-uwi ko sa probinsya, nagwalis ako. Siyempre, winalisan ko yung bahay, yung, yung couches, chests, plurals yun ang mga couch. Yan. So yung chandeliers, sa CR yung chandeliers. Kasi lawak ng bahay kasi namin, parang 10 hectares yung loob, yung sala. Malawak. So ngayon, ang ganda ng pakiramdam ko kasi ang daming alikabok eh. Nakita ko na nanay ko, sabi ko, anong ginagawa mo? Nagwawalis. Sabi niya, masama yan. Masama yan. Ibalik mo yan. Ay, ibalik ko yan. Ayoko nga. Di ba? Ang hirap. Ba't mo ibabalik? Pinaghirapan mo. Ibalik mo yan. Tapos sabi niya, isa. Dalawa. Bakit kailangan magbilang ng 3 bago magalit ang nanay? No? Napansin niyo na yun? Isa. Dalawa. Pag mahal ka niyan, 2 kalahati. Konti lang. Ganun, di ba? Pero pag hindi ka yan, mahal, sapak agad yan pag nagkamali ka. Pero sa akin, binilangan ko ng 3, isa, dalawa. Napatrip talaga ako kasi pinaghirapan ko yun. Ang ginawa ko, binalik ko. Tapos, kumuha ko ng buhangin sa labas. Sinama ko. Eh, man, swerte, di ba? Pero nagalit siya. But that's an example na why walang pakialam yung swerte sa buhangin. Pero pag may nangyari, nagkasakit, kaya tayo nalugi sa negosyo, kaya nahirapan tayo, bakit kakawalis mo yan sa gabi? That's an example of post hoc. Walang kinalaman ang pagwawalit doon sa kamalasan. Ha? Pero of course, that's one of the fallacy. We actually have a correlation. Or another example, ganito. Pag pinahiram mo yung bike, okay, siya yung humiram ng bike, pagbalik niya sira na, ikaw yung may kasalanan. You assimilate it with the one who actually use it. Pero it does not necessarily follow. There are circumstances na hindi talaga siya yung rason na bakit nasira yung isang bagay. Are you following? Okay, now I'll give you 2 minutes, 1 minute to give me an example of a post hoc na pinaniniwalaan natin or anything. Yung mali yung consequence, you assimilate it to a particular cause na hindi naman talaga yun yung rason. So I'll give you 2 minutes, 1 minute, your time starts now. Okay, 2 minutes ha, 2 minutes. Okay. Okay, think A8. 1 minute only. Okay, nice. Okay, nice examples. Okay, 40 seconds. Okay, last 30 seconds. Okay, let's look at your answers. Example of post-hoc. Tignan natin ha. Okay. Bawal maggupit ng kuko sa gabi. May mamamatay. Ah yes, narinig ko na rin yan. You know? Pero hindi naman talaga maggupit ka ng kuko pag gabi. Ginagawa ko rin yan. Isa pa yung pagtatahi, di ba? That's a post-hoc. Sumunod ka yung patay kasi nag-uwi ka ng food galing lamay. Para magka-rhyme lang to ah. Well, wag ka daw umuwi agad. Wag ka daw umuwi pag ka sa lamay. But of course, that's a post-hoc. Anong gagawin mo? Hindi ka muna uuwi sa bahay nyo. Pupunta ka muna ng Starbucks. Asan yung espiritu? Ano yung nagkakape rin ng espresso? Gano'n? Doon tambay-tambay din. So nililigaw mo yung espiritu. Gano'n? But of course, we believe on such things. But that's an example of pagpag, no? But still, that's post-hoc. Kung mapapansin nyo, no? Majority of post-hoc are superstitious belief. Are you following? Diba? Superstitious belief. Okay, pagkatapos maglaro workout, wag daw maliligo kasi mapapasma. Okay, very good. Good example ha. Pag naligo ka, mapapasma ka. Okay. Ang mga boys, pasmado yan eh. Usually yan. Pasmado yung mga yan. Kasi, di ba, pasmado yung mga boys na yan. Nahilig sila sports. Di ba? Mahilig sa sports, maligo agad. Minsan nga, ino-open nila yung gripo eh. Yung
tunog lang yung maingay. Of course, but of course, that's another example of pasma. Yeah. Well, but that's a post-hoc, but if you go to Western, well, if you go to Western equivalent, wala naman talagang pasma in Western, Western part of the globe. Walang pasma. Tayo lang yung may pasma. Another example, pag swimming, after kumain, hindi matutunawan. Nice. Talaga. May nangyayaring masama pag dalawang tao, sir. Kaya raw nangyari kasi nabasag yung frame ng picture nilang dalawa. Well, parang napapanood ko to lagi. Totoo. I always watch this sa mga novela, di ba? May nahuhulog na picture, may namamatay, chu. But of course, that's possible. Pero we call it paramdam, but you cannot assimilate it. You cannot correlate it. Pag galing sa patay, maligo ka o ibabad sa tubig yung kalamansi, na may kalamansi. Ano? Pag namatay ka, pag galing ka sa patay, sir, maligo ka. Or ibabad yung paa sa tubig na may kalamansi. Parang dinakdakan na to Okay, sige. Bawal salamin sa lamay. Okay, nice. I also heard this one. Okay, dapat magpagbabago ba? Dapat bago pumunta sa laway. Or bago. Okay. Bawal daw maligo sa gabi. Nakakalabo ng mata. Ay, totoo. Favorite to ng lola ko. Totoo, Nakakalabo ng mata. Pero that's actually it's a false. Basta walang kinalaman ng pagligo sa paglalabo ng mata. Siguro pag naano mo yung tabo, totoo. Just by means of taking a bath. Of course, that's a post-hoc. That's a post-hoc. That's not proven. Okay, another example that you have given is ano ba to? Pag nagsabay ikasal yung magkapatid malas. We call that sukop. Sir, pag nagwalis sa gabi, labas yung grasya. Okay? Bawal magturo kung saan-saan. Magkakasakit ka. Totoo, di ba? Nagturo-turo ka. Pero masarap kumain dun, Turo-turo. Mas nakakatawa yan after 2 minutes. Ikakasal, bawal matulog sa harap ng salamin o pinto. Narinig ko na yan. But of course, pag namatay ka, nakalagi ka kasi natutulog nakaharap sa pinto. Well, of course, that's assimilation, that's post-hoc sleep. Bawal umuwi pagkagaling sa patay, susunod yung patay. Okay? Here's an example. So, kung titignan natin, these are examples of post-hoc, You cannot correlate or you cannot say that the consequence is actually caused by the cause itself. Hindi yan totoo. Hindi yan tama. That's illogical. Are you following? Okay. Let's go to the next one. Okay? This is an example given to us by your Duterte. Kung mapapansin nyo, pumayat ako. Kasi, hindi ako makatulog, wala na kasi tayong pera pundo natin. That's an example of post-hoc. Technically, anong dahilan kung bakit siya pumapayat? Wala nang pera. Post-hoc. Mema. Sabog. Okay. Next example, next fallacy class is we call it hasty generalization. From the word generalization. You generalize everything just because you have an experience of something in particular. Are you following? Hasty generalization ang tawag. May experience ka ng isang bagay, nilahat mo na. Favorite to ng mga babae. Lahat ng mga lalaki, manloloko. Hasty generalization yan. Bakit? Sinota mo na ba lahat ng lalaki, De Castro? Hindi, di ba? Huwag mong sabihin yun. That is fallacy. Hasty generalization. You cannot apply something to the rest of the population. Usually, ang hasty generalization din, lahat ng Ilocano kuripot. That's an example, lahat ng Ilocano kuripot. That is hasty generalization. It doesn't mean that if you experience a kuripot coming from your friend who is an Ilocano, lahat na ng Ilocano kuripot. That is hasty generalization. Hindi mo pwedeng lahat in short. Ano pa? Lahat ng philosophy teacher, docs. Huwag ganon. Hasty generalization. Huwag mong lahatin. You cannot apply it to the rest of the population. Lahat na naka-brace manluloko. That is hasty generalization. Okay, So, that is illogical. Well, we cannot blame people kasi
They do not do that. Kasi, example tong example natin. Did you know about the teenagers who vandalized the park downtown? Sabi niya, I did. Teenagers are so irresponsible and destructive today. That is generalization. Hindi lahat ng kabataan matigas ang ulo. Diba? Hindi lahat ng kabataan matigas ang ulo. May mga responsable rin. Or ano pa? Lahat ng Pilipino hindi lahat ng Pilipino pango. Ha? Hindi lahat ng Pilipino sundalo ang ilong nakadapa. Hindi yun tama. That is hasty generalization. Are you following? Okay. That is generalization. Wag yung lahatin lahat. Bottom line, you cannot apply something to the rest of the population. Otherwise, that is actually illogical already. Following? Nakakasunod pa AA? Okay, good. Okay, ano pa ba yung example? Okay, I'll give you 30 seconds. Give me an example of hasty generalization na naririnig nyo. Hasty generalization for 30 seconds. Your time starts now. Tama yun. Si A para kay J. Totoo yan. Si A para lang kay J. Naririnig ko yan talaga. Oo, nakikita ko yan. Si A para lang kay J. Nahihilo ako dun ah. Okay, nice. Okay, very good. Nice. Okay, 30 seconds. Okay, let's look at the answers. Basta payat manloloko. Grabe naman. Lahat ng payat manloloko. Okay, but that is hasty generalization. Mga letter J daw po manloloko. Hindi, wag ganun. Hindi ah. Hindi ako naniniwala. Kasi letter J ako, hindi. Hindi yan totoo. Si Jesus, hindi. Loyal yun. Parehas kami. Okay, si A ay pagil. Pag singkit, manluloko. Pag malaki, mababa daw ang talon. Ano? Pag malaki, mababa ang talon. Pag yung mga malalaki, mababa ang talon. Okay? Okay, but pag sinabi mong lahat ng malalaki, mababa ang talon, that is the generalization. But when you say, pag malaki, mababa ang talon, that is more on post hoc. Pag maitim, pangit. Grabe naman. Chismis, bangta, okay? Ano pa? Sino na ba si A? Okay. Basta jeepney driver, sweet lover. That's an example. Okay, very good. Okay, that is hasty generalization. Okay. Pogi si J, lahat na naka-yellow ngayong araw, pasmado. Okay? That's hasty generalization. Ang pogi ng teacher namin sa philo, that's truth. That's truth. Okay, ha? Pogi ng teacher niya sa philo, truth. Sino yan? Pasado na to. Pasado. Okay, that's an example. That is hasty generalization. Are you following? Okay, let's go to the next fallacy. Okay, ito na false dilemma na tinatawag natin. When you say false dilemma class, they actually give two alternatives or two choices, but technically there are actually more than choices, pero they are limiting you in two choices. Parang ganito, sinabi dito, dito pag presidential candidate, sinabi ng isa, I stand against going to war. Ayaw ko ng giyera. Ano naman nung isa sabi? So, you are against wars, so you must be against our troops. That's an example. So it's either you are one of us, or you are against us. That's an example of false dilemma na tinatawag natin. Naririnig nyo ito lagi. Kung hindi ka DDS, dilawan ka. That's an example of
false dilemma. Hindi ibig sabihin na hindi ka DDS, dilawan ka, or the other way around. Hindi ibig sabihin na dilawan ka, hindi ka na DDS. There are other alternatives. Remember that, ha? False cause yung tinatawag natin niya. I mean, false cause, false dilemma. Dalawang, either Kristiyano or Muslim ka lang. Hindi. Hindi. Are you following? So do not close actually choices with two. I mean, you cannot only provide two alternatives or choices. That is actually false dilemma. Naintindihan? Either tuwid na daan ka or daang matuwid. Yung mga ganyan-ganyan. Nako, false dilemma yan. Either you support Duterte or you are the enemy of the government. That's an example, di ba? Look at this. Activists today are actually branded as terrorists. Totoo. It's either you are not a follower or supporter of Duterte or you are a terrorist. That's an example of false dilemma. Naintindihan? Okay. Questions? Ano yung argumentum ad baculum? This is an example of argumentum ad baculum, ha? Argumentum ad baculum, you're from the word baculo, you're going to use force in order to win argument. Or you gain favorable response. Parang nakalagay dito. Okay, gumagamit ka ng dahas, kapangyarihan, para mananalo ka sa isang argumento. Are you following? Example, ha, sinabi. Professor Duvoy, when considering my grade in class, please keep in mind that my father is the dean, your boss. That's an example of appeal to force. Already, you're using already something that is, you're actually forcing someone to respond to you just because you use intimidation. Kaya makikita mo, you use coercion or force. Pag na-hold up kayo, di ba? Pag na-hold up kayo, ano yung ginagamit dyan? Appeal to force. Kaya nga may kutsilyo, di ba? Ibibigay mo ba yan o hindi? Di ba? Pinipilit kaya, hindi tayo appeal to pity. Ano yung appeal to pity? Sige na, please na, pa-hold up na to. Sige, maawa ka na, hold upin na kita. Bigay mo na yung pera mo. Please. Walang ganon, di ba? We don't use pity. Hindi ka magmamakaawa. Sorry ha, hold up na to. Appeal to force, di ba? Babariling ka na, ibigay mo yung akin. That's appeal to force. Or di ba, pag naligaw kanina, sino yung naliligaw kanina? Ano pangalan niya? Balik tayo, nakalimutan ko eh. Sino? Si Bermundo, ayan. Di ba kanina, sige na, sagutin mo na ako, maawa ka na sa akin, oh. 14 years na ako. Sige, nakakaawa yung mukha mo, Bermundo. Sinasagot na kita. Ito naman, tinutukan niya ng baril. Sasagutin mo ba ako? Hindi. Nakakatakot naman yung mukha mo, Bermundo. Sinasagot na kita. That's an example of appeal to force. Pinilit ka lang. Para yang shotgun marriage. Papakasalan mo ba ang anak ko? Hindi. Nakatutok sa iyo yung armalay. I do. Gumanong ka na. That's appeal to force. Wala na yung argument. Kaya nga, pag pinilit ka ng isang bagay, that is actually against the law. Pag pinilit ka magpakasal, you can actually use that as ground for annulment, legal separation, or divorce. Bakit? Pinilit ka. Pag pinilit ka niya makipagtalik, that is rape. Are you following? Everything that is involved with force is something, a violation. Ganon din sa argumento. Ha? Ginagamit mo yung force. Are you following? Are you following? Ayan, that's appeal to force. Or sinabihan ka no Duterte, pag hindi ka bumili ng tithe, bariling kita. That's an example of appeal to force ad baculum. Okay ha? Threat is not the same with argument. I repeat ha? Threat is not the same with argument. Let's continue. Okay, are you following class? Nakakasunod pa ba? Threat someone's argument to make it easier to refute. Or may argumento siyang binato sa'yo, nire-redirect mo para siya yung mali, ikaw yung... Are you following? That's strawman. Sinasegway mo. Parang ganito yan. Strawman yung tawag niya ito ha. Ngayon, example, itong si Bermundo, niloko niya itong shota niya si Untalan. Shota niya si Untalan. Example,
Sabi ni Bermundo, ay Star Wars. Ayan, balik tayo. So, shota ni Bermundo si Untalan. Ngayon, sinabi, nanloko tong si Bermundo. Meron pa siyang isa. Si Baradilla. Ayan. May shota siyang isa pa. Baradilla. Ano? Tapos sabi ni Untalan, sinigawan niya. Niloloko mo pala ako. Hindi ko malaala. Wala kang bastos ka. Wala kang karapatan na gawin yan sa akin. Binigay ko sa iyo lahat. Pati yung jumbo hotdog ko na pinili ko doon sa Q-Mart. Ayan, di ba? Dami yung binigay. Ngayon, anong sasabihin ni Bermundo? Ba't mo ko sinisigawan? Hindi sapat na sigawan mo ako, binabastos mo ako sa paninigaw mo, binaano yung pagkatao ko. Look at that. Ang mali na si Untalan. Ano na yung rason? Yung pagsisigaw ni Untalan. Hindi na yung issue ng panloloko ni Bermundo. That is an example of straw man. Are you following? So may segue. Makikita mo lagi yan sa magsyota. Magsyota, totoo yan. Pag may kasalanan yung lalaki, tapos ng lalaki itong ng babae, example ng babae itong si Untalan, syota niya si Espiritu. So sabihin ng lalaki ng babae si Untalan, ha? Sabi niya. Sasabihin ng Untalan, ba't mo ako niloko? Binigay ko naman lahat sa iyo, ha. Ultimo yung burger na binili ko sa Burger King, binigay ko sa iyo kahit favorite ko yan, di ba? Binigay niya yan. Ngayon pinatayan niya. Anong sasabihin ng Untalan? Yan yung mali sa iyo, eh. Lagi mo kong pinapatayan, wala ka ng time sa akin, wala na yung communication. Siyempre, maghahanap ako ng attention. Strawman yun, kapatid! Sumesegue ka! Ang mali, ikaw, hindi si Espiritu. Naintindi mo ba, Untalan? Naintindihan mo? Binigay niya sa'yo yung Burger King niya. Tapos, ang irarasan mo, pinatayan ka lang niya. Are you following? Alam ko, nagagamit nyo to. Nagagamit nyo to pag nakikipag-away kayo sa syota nyo. Sinesegue nyo. Diba? Kanina, iyak-iyak ka, nanalo ka. Ito naman, iniiba mo, tinitwist mo yung argumento para tama ka. Naintindihan? Ito pa, sinabihan ka ulit ni Sarmiento. Sabihan ka ni Sarmiento. Ulit na naman, huwag ka naman bababae ulit, ha? Huwag ka naman bababae ulit, ha? Sabi na naman ni Sarmiento, paulit-ulit ka na lang, eh. Yan yung mahirap sa'yo, eh. Wala kang tiwala sa akin. Okay, paano ako magtitiwala sa sarili ko kung ikaw nga wala kang tiwala sa akin? Sino may mali na naman? Espiritu. Pero sino ng babae? Si Sarmiento. Strawman. Are you following? Yung sumesegue ka para matalo yung argument. Magaling ka dyan. Are you following? But that is argument. I mean, that is an illogical argument. Questions? Question. Okay lang kayo? Nakakasunod ba tayo? Well, naririnig natin ito lagi. Naririnig ko rin ito. Pero of course, everyone could fallacy, especially those who do not have background in logic. Ito rin. Walang suporta si Trillanes sa militar dahil tanging si Presidente Duterte lamang ang nakagawa na doblehin ang sweldo ng kasandaluhan. Ang layo, strawman. We're talking about actually the support. Pero sumegway sa sahod ng sundalo. Are you following? Sumegway, that's a strawman. Alam mo, pakinggan nyo yung mga pinagsasasabi nito. Ako, very illogical to, eh. Bad trip din tong hampi-dampi na to, eh. Totoo. Abogado, yes. Totoo. Tsaka, naku, sampal sa kanya yung ginawa niya. Nakakahiya na yun yung posisyon niya. Are you following? Nakakasunod pa? Ayan. And last one. Ayan. Fallacy of equivocation. There is one word, pero there is a multiple meaning. Kaya you misinterpret the conclusion. Are you following? Ito, tama to. Example, para daw sa mental health yung renovation ng Manila Bay. Strawman yun, kapatid. Are you following? That's okay, very good, Gipulan. Para sa mental health daw, yung renovation ng So ngayon, pag depressed ka, punta ka na lang doon. Nice, Manila Bay. Hindi ka na depressed. What the fuck? Pag may problema ka, wala ka nang makain, punta ka Manila Bay, langhapin mo doon. Nalinis ba yung di ba? Amoy dolomite. Ayan. Ano yung sabi nyo? Bakit nagre-react sila ngayon nililinis yung Manila Bay?
dati marumi. Hindi naman. Akala ko ba may special power si Presidente Duterte para mag-align ng budget? Bakit hindi niya in-align yung budget na yun papunta sa COVID? Ba't binili pa rin ng bato at di ba? Naku kapatid. At totoo yan, isang bagyo lang yan, sayang yan. Kasi hindi yan natural eh. Hindi yan natural. Sayang talaga. Sayang talaga. Lapu-lapu is the killer of Magellan. Lapu-lapu is a fish. Therefore, a fish is the killer of Magellan. That's an example of equivocation. Ano yung one word na different meaning? What's the word which has two different meaning? Dito. Ito, si lapi-lapi, lapu-lapi. Ayan, si lapu-lapi daw. Okay, very good. Another example class ito. Employer to a job applicant. Anong sabi niya? In this job, we need someone who is responsible. Ano sabi ng applicant? Then I am the one you are looking for. In my last job, every time anything went wrong, they said, I was responsible. That's an example, di ba? Of equivocation. Iba yung ibig sabihin ng responsible dito sa responsible dyan. Are you following? Another example ito. I'll type ha. I'll type the example. Okay, this is the example class of equivocation. Nakalagay dito. Sex is good to the heart. I have a heart. Therefore, mali. I have a sex yan. I have a sex. Therefore, I have a good heart. That's an example. Sex is good to the heart. I have a sex. Therefore, I have a good heart. That's an example of equivocation. Why? Ano yung word na different meanings? What? It's, of course, the sex. Di ba? Kasi dun sa unang word ng sex class, of course, sex is good to the heart is the process actually of consummation of marriage, di ba? Chop, chop, chenes, blok, blok. Yun yung sex. Pero, when we say sex dun sa pangalawa, sex which is pertaining to your physical attributes, connected to gender. Are you following? But that is an example of equivocation. Naintindihan? Now, give me a word that have the same, give me a one word that have multiple meanings. I repeat, give me a word that have multiple meanings. Your time starts now. Okay, tignan natin ha. Mahal. Mahal. Okay, mahal. Mahal na syota at mahal na bilihin. Kala ko kung fuck. Of course, the expression as fuck and the process of doing it is also fuck. Baka. Baka na hindi sigurado at baka na hayop. Okay? Mura. Okay, another one. Bataan. At bataan. Lugar. Ano yung bataan? Baka, asim. Asim? Ano yung asim? Maasim, di ba? Isa lang naman yun. Well, fun. Okay, mura, gabi. Okay, asim. Asim ng abogado. Okay. Tapos yung maasim na tao. Okay, good. Okay, so these are examples. Okay, ha? So watch carefully kung may mga words or sentences that have one word with different meanings and look at the conclusion. Automatic yan. That's illogical. Pag ganun. Okay, ha?
Any questions, class? Bye-bye. Questions? Questions, clarifications, for I let you